Hello guys, magandang araw. Welcome sa aking channel Really Bisaya. Guys, may iba muna ako ngayon sa aking vlog. Tungkol muna ito sa operating system ng computer. Kung paano gawing 64-bit ang 32-bit operating system. So guys, huwag na nating patagalin. Check muna natin itong ating UIS ng aking computer. So ito yung OS ng computer ko guys, 32-bit operating system. Note guys, kailangan pala natin ng USB flash drive, at least 4 GB. Yun yung required. So ako guys, meron akong USB flash drive na 32 GB. Nabili ko lang to guys sa Shopee. Yan. Pero kung wala kayong 32 guys, 4 GB pwede na yon. So ngayon, isaksak lang to sa aking computer. Ayan siya guys, binasa na siya. Okay. Close lang natin to. Punta tayo sa Google Chrome. Search natin ang Windows 10. At i-click natin itong download Windows 10. Update now. Download tool now. Ito yung ida-download natin. So, click lang to. Yan na siya guys sa baba. I-open natin. Yes lang. Tapos antayin. Medyo matagal guys, nakadepende siguro sa ating internet connection. So dito guys, i-accept lang natin to. Ito yung pipiliin natin. Itong create installation media USB flash drive. Tapos i-next lang natin. So ito yung lalabas guys. Naka 32-bit. Para mapalitan natin ng 64-bit, i-uncheck natin tong use the recommended option for this PC. So na-uncheck na natin. I-click lang natin to 64-bit. Tapos guys, i-next lang natin sa USB flash drive. Next lang natin. Click lang natin itong finish. So yan guys, tapos na. Na-download na natin. Close natin to. Tapos guys, i-restart natin ang ating computer. Kasi kailangan nating pumunta sa BIOS. So guys, nakadepende sa inyong computer kung F1, F2, or delete. Sa akin kasi guys, delete. I-restart ko na. Tapos, pipindutin ko na yung delete pag restart. So, ito guys, nasa BIOS na tayo. Yan. Ngayon punta tayo sa advanced BIOS future. Okay. Enter lang natin to. So, ngayon guys, ilipat natin sa first boot device
ang ating USB flash drive. Ito yun guys, binder. Tayo dito guys. Tapos pili natin itong aking. Nasa first boot ng ating USB. Pindutin na natin yung F10 para sa save and exit. Then okay, enter. So okay na yan guys, sa default nya. Next lang natin, install setup is starting. So dito guys, kung wala pa kayong Windows license, ito yung i-click nyo. I don't have a product key. Ako guys, mayroon akong product key pero hindi ko muna siya ilalagay. So ito yung i-click ko. Dahil ito yung Windows ko, Windows 10 Pro, so ito yung pipiliin ko. 64-bit. Click lang ang next. Ngayon guys, dito i-accept lang natin tong license term. Check lang natin yan. Tapos click ulit natin yung next. Tapos dito guys, huwag mo na itong pansinin dahil ito yung ating i-click. Custom, install Windows only. So click natin yan. Tapos dito guys, kailangan natin ilagay sa primary. So ito yung primary ko guys. Ito yung aking SSD. So kung may mga files kayo guys na ayaw nyong madelete, huwag nyo nang i-format. Itong sa akin kasi guys, wala pa naman tong mga files. So para sa akin, mas okay yung i-format ko na lang. Yan. Okay. So yan na guys, na-format na ang aking SSD. Click lang natin tong next. So, installing Windows. Pipindutin na naman natin ang ating F1, F2 or delete sa kanyang pag-restart para pumunta tayo sa BIOS. Punta tayo sa Advanced BIOS Features. Then, click natin. Sa boot tayo. Press natin yan. So, ngayon guys, balik naman natin sa first boot device ang ating SSD. So, ito yan guys. Intel SSD. Click lang natin. Guys, nasa number 1 na siya. Or first boot device. Tapos, pindutin natin ulit ang F10 para sa save and exit. Then, okay. Ayan na guys, getting ready na. Sinabi dito, let's start with region. So ang aking pipiliin guys, Philippines. Tapos click lang natin tong yes. Dito guys sa keyboard layout nya, huwag nyo na itong baguhin guys. United Kingdom. So click ulit ang yes. Tapos dito guys, sa do you want to add a second keyboard? Siyempre wala. So skip lang natin yan. Click natin to, skip.
how would you like to set up? So sa akin guys, itong set up for personal use. Tapos i-click lang natin ang next. So di mo na ako gagawa, kaya ang gagawin ko is offline account. So going to use this PC, ilagay ko lang is admin. Click lang natin ang next. So dito guys, hindi ko na muna lagyan ng password. Next lang natin. Dito naman, i-accept lang natin to. Click lang ang accept. Natapos na rin. So ngayon guys, i-check na naman natin ang kanyang OS. Start menu, tapos settings, system, about, 64-bit na guys ang kanyang operating system.